morning sa inyo lahat mga kaibigan. Kumusta po kayo? Ngayong umaga, November 3, kasama ko si Myra. Magbabike na naman tayo. Titingnan natin yung kalagayan dito sa Tabaco pagkatapos ng bagyong si Rolly. Samahan nyo kami guys, mag-iikot-ikot kami. So ang kalagayan po dito ngayon sa Tabaco, brown out pa rin, walang kuryente dahil karamihan sa mga poste dito natumba. Ayan yung mga puno dyan, oh. Nandito tayo ngayon sa Zone 1, San Antonio, Tabaco. Oras po natin ngayon 6:15 ng umaga. Yung panahon natin ngayon medyo makulimlim, pero magpapakita na si Haring Araw. Ayun oh. Ngayon lang nakapag-bike guys. Simula nung bumagyo, ngayon lang ulit kami nakalabas ni Myra. Titingnan natin yung kalagayan dito. Yan yung ilog, oh. San Antonio Bridge. Yan yung Mayon Volcano. Kitang kita yung tuktok. Dito banda guys yung mga puno, oh. Halos wala ng dahon, oh. Oh. Nakalbo yung mga dahon ng puno dyan. Tumba yung poste. Kaya medyo matatagalan na naman yung pagbalik ng power. Ngayong 2020, si Rolly na yata yung pinakamalakas na bagyong naranasan ko dito sa Bicol. First time ko ulit makaranas ng ganung kalakas na bagyo guys. Kasi ilang taon rin akong tumira sa Maynila. So baka bakasyon lang ako dito sa Bicol. Ngayon ko lang ulit naranasan yung bagyong ganun. Ito yung mga nagtitinda rito sa may San Vicente. Andito na tayo guys sa may San Vicente Church. So ito yung simbahan dito.
Mga kaibigan, nandito na tayo sa Barangay Bangkilingan. Ito malapit to sa eskwelahan, no? Eskwelahan ng high school at saka elementary. Yan, sira-sira yung bubong ng eskwelahan doon, no? Grabe po yung kalagayan dito sa Tabaco. Si Myra nasa unahan ko. Nandito na po tayo sa Barangay Panal, Tabaco. Halos karamihan dito nakikita ko poste ang sira. Yun, oh! Si Myra ganadong pumadyak. Magpapapawis daw siya, mga kaibigan. Oh, punta daw po kami sa Malilipot. Ito na, nandito na kami sa sentro ng Tabaco.
So guys, andito na kami sa Barangay San Lorenzo. Naplatan pa ako, naplat yung gamit kong bike. Kaya pala biglang bumigat yung ano. Ayan guys, oh, flat. O maghahanap muna tayo ng mas malapit na vulcanizing. Paayos muna natin to para tuloy-tuloy ang padyakan. Ayun, may nakita na akong vulcanizing na malapit. Ayun, oh. O tara, puntahan natin. Eto na guys, oh. Bubog pala nakadali. Basag na bote ang nakatinik. Si kuya, naayos na. Yun, tanggal na. Nadali si Bumper. Bumper. Natinik si Bumper. Ayun pa, oh, dami pala nakatinik, oh. Hindi lang isa, kundi dalawa. Manipis na rin naman kasi itong gulong, eh. Bali guys, ito palang bisikleta na gamit ko sa bayaw ko pala to. Iniram ko lang. Manipis na kasi yung ano niya. Nadali ng bubog. Ano masasabi mo? Dumaga kasi sa madaming bubog. Ako hindi, tignan mo. Nag-iingat ako. Normal lang yan. Pag bikers ka talaga, asahan mo na mapaplatan ka at mapaplatan. Ganun talaga. Ayan na guys, tapos na. Yan na. Oh, yan na. Okay na, let's go. Ride na naman tayo ulit. Tapos na po mabulkanize yung aking gulong sa likod dahil natusok ng mga bubog. Ay, nagpakita na si Haring Araw. Yan si Mayra, oh. Ganadong pumadyak guys. Payat daw siya. Oh, may bubog mamaya. May bubog, baka matinik na naman. Maraming basag na bubog sa kalsada guys. Siguro gawa ito nung bagyang Rolly. Mga salamin ng bahay nabasag, eh, dahil bubog, oh. Yan ang nakadali sa gulong ko, eh. Maraming bubog sa kalsada, be. Baka mabubog yung bike mo. Ayun, may yung volcano, oh. Dito na tayo sa Malilipot, mga kaibigan. Ang ganda ng view. Parang walang nangyari. Oh. Welcome to Malilipot. Ganda ng view ng Bulkan Mayon guys, oh. Perfect cone pa rin. Sa kabila ng bagyong si Rolly, eh. Marami ng bagyong pinagdaanan. Marami ng bagyong pinagdaanan si Bulkan Mayon. Binagyo yung kinakainan natin ng lumi. Oh, nasira po yung kinakainan namin ng bulalo. Sarap pa naman yung bulalo dyan at saka yung mami. Oh, ayan, oh, binagyo talaga. Diyan kami kumakain guys ng mami ni Mayra, tsaka bulalo. Sa tapat ng L300 na yan. Nasira. Ayan po. Saan? Andito na kami sa unahan ng eskwelahan ng Malilipot. Maputik yung kalsada dito. O sa mga riders, paalala lang. Pagdating dito sa unahan ng Malilipot, ingat-ingat lang po tayo dito, madulas ang kalsada.
Kaputik oh. Putik. Ingat lang po kayo dito, madulas ang kalsada dito. Sobrang dami ng putik. Oh. Pagdating dito, daan-daan lang po kayo. Madulas po ang kalsada. Mga motorista, daan-daan lang po kayo dito. Madulas. So mga kaibigan, pumasok kami dito sa papuntang Busay Falls. Habang naghahanap kami ng makakainan, nakarating kami dito sa may Busay Falls. Mayra, kulit mo ah. Eto na guys, dire-diretso lang daw yung Busay Falls. Dos Montes. Ayo sa Dos Montes. Swimming na kami dyan sa loob niyan. Sa paghahanap namin ng makakainan guys, napadpad kami dito sa Busay Falls. Dumiretso na lang kami. Grabe. Nagbaon na lang kami ng pandesal. Ayun yung hawak-hawak ni Mayra. Grabe kalagayan dito guys. Putol yung mga saging. Medyo paahon ng konti rito. Dito putik. Ingat lang tayo dito. Ano? Kaya pa Mayra? Kaya pa Mayra? Oh, paahon to. Oh.
Saan banda? Wala tayong madadaanan. Turumbahan yung mga kawayan dito. Oh. Kamera. Saan? Medyo palusong ng kaunti. Hello guys. Ito yung itsura dito. Daanan papuntang Busay Falls. Yan si Mayra. Habulin natin. Ay grabe. Ang ganda sana dito guys, kaso talagang binagyo tayo ni Rolly. Ito, maraming tumbang puno. O, pahon be, kaya pa? Sige, videoan kita kung kaya mo. Cambio mo, pindot ka sa ilalim. Sa ilalim, pumindot ka. Wala, hindi kaya. Hindi kaya ni Mayra. Naglakad na lang guys, oh. Kiraan. Grabe. Ano Mayra, kaya pa? Kaya pa be? Kunting pahon ka, andyan lang. Sabi ng babae. Daming nyug dito. Daming nigo. Daming lumbod. Daming boko juice. Boko juice kung bibiyakin. Ah. Rolly. Oh, ahon na naman be. Oh. Ayun. Oh. Ano? Sige lang. Ayun o, sa suko pa ba tayo? Yan o. Delikado. Kaya na-vlog mo eh. Oh guys, ito yung papuntang Busay. Papuntang Busay. Ito pala yun. Kung hindi pa ito na nasisira, hindi pa babagyo ko sana. Ano Mayra? Ayun, palusong. Palusong ng kaunti. Oh, preno-preno lang be. Medyo palusong dito. Baha Mayra. Ito na nga to, hanggang dito na yung tubig. Oh. Lakas ng agos. Oh. Umapaw. Ayan na yan o. Busay na yan. Yan yung Busay Falls oh. Yan pala yun Mayra. Oo, tingnan natin. Nakapunta na ako dito nun eh.